At for today's video, nagpunta po kami sa gilid ng Big River or river, basta yan. <laughs> Kasi Canada Day, so every year na Canada Day, every time na Canada Day dito is nagpa fireworks po kami dito. Yung ano, uh, may firework display yan. So um, medyo mahangin yan and ang dami daming sasakyan so ang layo parking spot namin dun sa sa ano sa so malayo pa yung nilakad namin mula dun sa parking Pinagparkan ng asawa ko kasi marami masyadong sasakyan and medyo nagdadalawang isip nga kami niya kung matutuloy yung fireworks kasi sa sobrang hangin And may parang nagbabadyang umulan that time. So, yun. So far, so good naman. At nakisama. And 8 o'clock sharp yung fireworks display and dito talagang ano pag sinabi mong 8 o'clock sharp yun so mag start yung fireworks display ng 8 o'clock and ang ganda ganda and first Canada Day together namin ng asawa ko. So, nung umaga, nagpunta kami ng Waske Zoo And then, nung gabi, nag-fireworks naman sila. So, ganyan po yung Canada Day dito. So, masarap talaga dito pag Canada Day. Tapos, holiday. Pero na lang kung sa food industry kayo nagtatrabaho. Kasi, nga, nung first Canada Day ko dito sa Canada. Wala pa yung asawa ko. Plus, um, sa restaurant pa ako nagtatrabaho noon. And this time, second Canada day, Canada day na natin. And kasama ko na yung husband ko, first Canada day namin together. Plus, hindi na rin ako sa, um, food industry nagwo-work niyan. So, yan yung privilege pag wala ka na sa food industry. Pag may mga holiday, holiday talaga. Day off mo din. So, yan. Ine-enjoy lang din namin talaga yung fireworks. And, sobrang hangin. Hindi pa naman ako nag-jacket that time. And, may mga food card. Food card din sila dyan. So, hindi na namin na-try. Kasi, after nung fireworks display, nagmamadali na kami umuwi. Kasi nga, sobrang lamig. Hindi kami prepared na Ganun pala kalamig. So, mahangin siya. Tapos, yung hangin niya sobrang ginaw. So, nagtagal din ng 30 minutes yung fireworks display. And then, after ng fireworks display, muwi na rin kami. Tapos, yan nga yung outfit namin. Naka-T-shirt, T-shirt lang kami. So, next Canada Day, this year, alam na namin na dapat magja-jacket kami. And... You know, yung iba nga may scarf pandalatas, yung iba may dala pang mga upuan nila, kanya-kanyang upuan kasi that time nasa damuhan lang kami and then nasa kabilang, 'di ba, damo, tapos yung ilog, river, tapos dun sa kabilang side yung nagpa-fireworks. So, talagang pinagkakagastusan nila yung fireworks display dito and talagang nakaka-enjoy siya and for family and for kids talaga sila. Kasi matutuwa yung mga bata. Kung nadidinig nyo lang, tuwan-tuwa yung mga kids na nandyan kasi nakakakita ng fireworks display. Dito pala pag New Year, wala man nagpa-fireworks display. Kapag kaano lang Family Day, yan may fireworks display and Canada Day may fireworks display. Pero pag New Year, wala. Meron man, ilan lang. Kumbaga yung Ilang taong nag-decide na bumili ng fireworks, gano'n. Pero yung sabihin mong may fireworks display, pag New Year, wala yan dito. Hindi ka tulad sa Pilipinas na talagang pag uh, before 12 or 12 o'clock is talagang uh, super bonggang fireworks display. Dito wala. Wala pong gano'n dito. So, pagka uh, two occasion lang yung napansin kong may ganyan. So, ang ganda, no? Kita niyo ba yan? So, talagang ninamnam namin and na-appreciate namin ng na asawa ko yung mga ganyang bagay. Kasi nga, sa Kuwait, sa Middle East, hindi man natin na-experience na -experience, no? kapag holiday, may fireworks display. And kapag holiday, day of tayo, ganon. Yun yung pagka-holiday sa Kuwait or sa Middle East is super busy, super pagod. And yan, yan yung isang mga perks or benefits pag nandito kayo sa Canada. Talagang, lalo na pag family day, talagang pinag, may gusto ng Canada may time kayo sa family. And, tignan nyo naman gano'ng kaganda yung fireworks. And, yan lang for today's video. Oh, sa naman. Okay. Let's go. Hey, alright, alright. <laughs> i need it